Dahil sa banta ng Bagyong Tino, sunod-sunod na nagdeklara ng class suspension ang maraming lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Albay ngayong araw. Kasama sa mga nagdeklara ng suspension sa lahat ng antas ang mga paaralan sa lungsod ng Legazpi, Bayan ng Daraga, Kamalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi, Tabaco City at Jovellar. Suspendido rin ang klase ng mga nasa preschool, elementary at secondary level sa bayan ng Piudoran. Gayon din sa kindergarten sa bayan ng Manito, Santo Domingo at Ginubatan. Maaga naman na pinauwi ang mga mag-aaral sa lahat ng antas sa Ginubatan at Manito. Samantala, kasalukuyang nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa lalawigan ng Albay, pati na rin sa lalawigan ng Sorsogon at ibang parte ng Masbate kabilang na ang Ticao at Burias Island, habang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman sa southern part ng Masbate. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.